Abak na balen! Abak na! Abak na balen! Kumusta po kayo? Sa lahat ho nito pong mga followers ho natin, nakabantay sa mga balita at ayun, may balita ho ngayon na marami ang nakasubaybay sa social media kaysa ho dito ho sa mga traditional na platform, TV, radyo. At may nagbabasa pa kaya ng dyaryo? Naman, meron pa rin mga kaibigan. At dito ho sa ating pong podcast mga kaibigan, ito na kasi yung uso ngayon. Lalo-lalo na kapag ho meron hong mainit na impormasyon na kailangan hong bigyan ho natin ng linaw. Eh bakit hindi tayo makasabay sa mga bata? Sa pamamagitan ho ng ating pong live streaming, ating pong mabibigyan ho ng oras. Lalong-lalo na ho sa pagpapaliwanag. Ito hong mga mainit na balita sa countryside. Mga kaibigan, ang aking pong binabanggit, shoutout dito sa mga suki natin sa Porac, Pampanga. Shoutout! Oh. Marami yan. Pati na ho yung mga nagkakwari. Ayun. Abak na balen. Abak na balen! Opo, mga kaibigan, ito ho mainit na balita. Dito sa Porac, 3 araw pa lang ho kasi, ayun, 3 araw ba? Tama ba bilang mo, Paulo G? Ilang araw pa lang ho nang makabalik ho sa opisina si Porac Mayor Jaime Jing Capil matapos ho ang kanyang 90-day preventive suspension. Ito ho, pagkaklaro ho natin, ombudsman ho yun. Oh. Ito naman humpong Hulyo 11, mga kaibigan, isang panibago hong suspension order ang dumating ngayon dito ho sa... Saan naman yan, Paulo G? O, linawin ho natin dito ho sa pamahalaang panlalawigan ho ng Pampanga. Bakit mahalagang bantayan ho ang kasong ito? Yan ho ang lilinawin ho natin. Usapin ba ito ng pananagutan ng isang halal na opisyal? Ikaklaro ho natin yung mga yan. At usapin ito ng due process, ease of doing business. At kung papaano dapat timbangin, mga kaibigan, ng isang lokal na pamahalaan ang pagnenegosyo at pangangalaga sa kalikasan. Shoutout dito sa ating po mga environmentalists. Ay oo, Paulo G, kailangan na kailangan yan. Bigyan mo ng malaking oras yung pagbabantay sa kalikasan. Dahil ang tama niyan, ay kalaunan tayo ang apektado. Di ba ga? Mahalagang linawin ho natin, mga kaibigan, na sa episode ho na ito ay panig ho ng kampo ni Mayor Jing Capil ang ating pong makakasama. At patuloy din ho tayong humihingi ng pahayag dito naman ho sa mga complainant na quarry operators at sa pamahalaang panlalawigan ho ng Pampanga upang maiparinig, mga kaibigan, ng kanilang panig sa susunod ho nating ulat. Oh, Paulo G, excited na kami. Sino ba ang mga guests mo ngayon? Si Mayor Jing Capil ba? Ay, bukas makalawa, baka makasama ho natin si Mayor Jing Capil. Pero sa pagkakataon hong ito, Rematenakang Kapampangan. Ito hong, ayan, mga legal counsel ni Mayor Jing Capil, Attorney Gerard Rivera, Attorney Sos Sian, ang legal counsel ho ni Mayor Jing Capil. Dakal po salamat. At kami ho ay pinaunlakan ho ninyo sa pagkakataong ito. Bumati muna ho kayo, Attorney Gerard Rivera. Dakal po salamat, Attorney RV Rivera for Mayor Jing po. Private counsel po niya, counsel of record. Ayun. At si Attorney Sos. Ayan. Buti nabigyan tayo ng oras. Magandang hapon, sir. Abak na. Dito sa ating Bato na ng tanong para kung ano man. Ayun. Oo, una nating ilargang tanong. Meron bang kalituhan dito sa suspension order sa ground? Kasi yan ang gusto natin ding iklaro. Kailan lang kasi naupo pagkaklaro ho natin, meron bang kalituhan sa ground? Lalo na ho yung mga kumukuha ho ng business permit at may mga business transaction sa ground May nangyayari bang kalituhan diyan sa issue ng panibagong suspension? Anong klaseng kalituhan? Kalituhan tungkol dun sa application o kalituhan doon sa nangyaring suspension kay Mayor Jing? Kung bakit parang yung iban? Oo. Yung kalituhan dito Doon sa muna nangyaring ako suspension. Doon muna ako sa suspension kasi para malinaw doon sa taong bayan. Unang-una, yung suspension na ito, yung unang sinerve ni Mayor Jing, yung 3 months na kababalik lang niya na nagsimula nung March 4 up until June 5, nakababalik na yan. Ito'y bungso doon sa kanyang naging kaso na hinihear ngayon currently sa RTC Pasig. Ito pa rin yung mga remnants ng Pogo cases natin
Sir Paulo G, na patuloy naman na awan ng Diyos, hinaharap ng ating butihing mayor. Si Mayor, kahit na hindi na uso yung Pogo, hinaharap pa rin natin yan kasi we wanted a good avenue. That was the perfect opportunity to be able to clear his name over the Pogo case. But that's not the point of this interview, no? Para lang malinaw dun sa taong bayan, yan yung sinerve niya ng primero na 3 months dito sa term niya, yan ay tungkol pa rin dun sa mga unfortunately Pogo-related cases. Yung number 2, itong current na sinerve niya ngayon, ito ay bungsod dun sa isang complaint ng mag-ama sa regarding aquari permit. Dito na hinihear ngayon currently ng sanggunian ang lalawigan. Nalilito na ako sa mga kliyente natin. Panglalawigan. Bukod ng hearing na nagrekomenda sila kasi para siyang isang sanggunian panglalawigan being a quasi-judicial body at parang pareho siya ng para siyang korte pero hindi siya, while it's not a full-blown court, may karapatan silang mag-recommend, mag-hear ng mga kaso at isa na rin sa naging power nila yung karapatan nila na mag-recommend ng suspension doon kay Mayor, doon sa tao na hinihear nila. At yan nga yung ginawa nilang rekomendasyon kay Mayor Jing. Sadly, unfortunately, sinuspend uli nila preventively. And this was implemented by the governor in a notice that was sent to us June 11. Yun po. Ayun, nabanggit mo na rin si Governor. Ano, narinig namin itong balitang ito sa kampo ninyo. Inaabangan din natin yung panig nitong provincial government. Ano po yung legal basis ng bagong suspension order na pirmado ho ni Governor Pineda at inirekomenda ho ng Sangguniang Panlalawigan? Okay, sa legal basis kasi gaya nung aking nasabi, because if there is a case, nasa batas naman yan, if there is a case na hinihear ng sangguniang panglalawigan in their exercise of quasi-judicial function. Tama ako, Attorney RV, no? In the exercise of their quasi-judicial function, para silang korte, merong naakusahan dito sa kasong ito, ang naakusahan si Mayor Jing Capil, merong complainant na ang complainant nga isang mag-ama na quarry operator na nag-a-apply lang ng permit sa amin. Tapos hinihear yan ng sangguniang panglalawigan. Ang hearing na yan, ang complaint na yan na notify si Jing Capil officially ay December 12, 2025. So, dudulo kami mamaya, i-discuss sa iyo ni Attorney RB kung bakit siya being the counsel on record, kung bakit medyo material din yung naging, may technical aspect kaming pinoposisyon dito bilang mga abogado niya, kung saan, para malinaw lang sa taong bayan, yung legal basis ni Governor Pineda, siya sa legal basis to issue that preventive suspension. Kasi si Sanggunian, hinihear niya yung kaso on a quasi-judicial, yung isa sa naging recommendation ng Sanggunian, isuspend si Mayor Jing. Nandun naman sa records ng kaso yon, there was a recommendation sometime in February to suspend Mayor Jing. Tapos nasa discretion ni Governor Pineda, Lilia Pineda, kung i-suspend niya si Mayor Jing if she will implement it kasi siya naman yung supervising head, 'di ba? Kasi municipal mayor So siya ang boss, governor, kaya siya may karapatang mag-suspend at mag-discipline. Ayun, klaro ho. Yeah. Attorney Sos, yung itong suspension na pinag-uusapan natin, particularly itong terminong preventive, hindi final judgment to. Sa legal perspective, paano ito naiiba sa isang finding of liability? Okay. Ito na nga yung idudulo ko na Sir Paulo G kasi maikli lang naman yung oras para malinawagan. Kaya nga itong preventive suspension na to, ito isa sa mga legally permissible iko-questionin namin kasi bakit kanyo? Dahil ang preventive suspension kasi, ang main thrust ng preventive suspension sa kaalaman ng publiko, this is not a penalty. It's very clear, no? The only purpose of preventive suspension without judging on the merits of the case itself is that to prevent the official being accused of something from having or gaining access to documents and thereby compromise the integrity of the records. Ang pananaw namin, itong
itong preventive suspension na ito na pinataw dito sa 2 months, na hindi na nag-i-exist yung evil sought to be prevented. Naintindihan niyo ako, Sir Paulo? Kasi wala nang na-suspend na siya ng 3 months eh. Kumbaga, the circumstantial nature of Mayor Jing's situation dictates that there was no more presence of evil sought to be prevented. Kasi nung time na supposedly hini-hear nila itong kaso na to, wala na siya sa office eh. So, Kasi sa nakatawa madalit sabi, isa ito sa mga technicalities na gusto din ninyong i-brought out at magkaroon Correct. ng Oo, na parang legal opinion. Correct na isa yan sa mga kumbaga hina-highlight na namin na posible naming maging questions pagdating sa aming legal na pag-exercise ng ni Mayor Jing. Kasi totoo lang, yun yung wala namang hindi without judging on the merits eh, kasi iba yung main case itself eh. Itong preventive suspension parang pinipigilan mo lang si Mayor Jing na wag umupo doon dahil kasi baka matamper niya yung record. Pero kasi si Mayor Jing, kumbaga for logical reasons, wala na siya ng 3 buwan eh prior to Ayun. these 2 suspension. Di ba kababalik na lang? Ayan, So, mahalaga yun hong yung nabubuksan ho natin ito, Attorney Sose, no? At dito sa mga nakikinig ho sa atin, sa mga public, dito ho sa, nagbibigay ho ng komento dito sa amin pong podcast, mahalagang maunawaan ho ninyo, yung preventive suspension ay hindi automatikong nangangahulugang pagkakasala. Guilty na siya. Tama. Hindi. Wala Excuse yun. me. At isa Wala itong mekanismo na ginagamit ho upang matiyak na walang magiging impluwensya ang isang opisyal habang iniimbestigahan ho ang isang reklamo. Ngunit kasabay ho nito ay mahalaga rin na masiguro ho natin yung karapatan ng respondent sa usapin naman ho ng due process. Malaki ba tama ako doon, Attorney Sos? Tama, kasi ang nangyari sa atin dito, we will exercise our legal remedies based on the circumstances of Mayor Jing. Kasi parang ang nangyayari dito, kahit na sabihin mong may preventive suspension, may karapatan, automatic, yung batas din naman kumikiling din siya, hindi naman favorably pero justifiably doon sa sitwasyon ng respondent kung saan nakapag-serve na siya ng 3-month suspension prior eh. Kumbaga yun nga yung kinatawag ko, babalik ako, the evil sought to be prevented no longer existed at this point. Kasi he was already preventively suspended for 3 months prior. Kumbaga, naging case-to-case basis, baka ma-entertain at na ma-appreciate, yun ang tamang term dun eh, ma-appreciate ng aming mga motions for reconsideration yung aspeto na yon. Okay, balik naman tayo dito ho sa katanungan ng marami. Ano ba merit nitong kasong yan? No? May mga pagkakataon bang dito ho sa sentro ho ng reklamo, ang sentro ho ba ng reklamo ay umano'y delayed permits na may kinalaman sa quarry operations at sa pananaw ho ng legal counsel ni Mayor Jing Capil, saan nagsisimula at nagtatapos ho yung kapangyarihan ng isang mayor sa pag-aproba o pagproseso ho ng mga permit? Attorney RV. Siguro mas maganda sumagot nito si Attorney RV kasi siya yung handling lawyer ng kaso para he can also speak based on evidence para wala tayong Yes, Attorney RV. area. Yes, sir. Siguro ganito na lang, sir. Yung isang mayor kasi, ang mayor as local chief executive, pag kumpleto na yung requirements mo sa isang permit, for example, sa quarry permit or anong klaseng business permit, wala na siyang choice but to actually grant the permit within a certain number of days. Now, if highly technical yung permit na ina-applyan nyo, mas mahaba yung number of days na yon. So si Mayor Jing, basta kumpleto ang application and yung documentary requirements, talagang actionan niya yan. And hindi naman siya nagde-delay ng mga processing ng application, provided lahat ng requirements ay kumpleto. So yun lang yung sasabihin ko. And if, for example, a mayor or any government official
fails to act on an application with complete documentary requirements, pwede silang pumunta sa ARTA actually. But in this case, as far as we know, walang na-file sa ARTA. Yung ARTA kasi, pag kumpleto yung requirements mo, Mhm. and pinakita mo na hindi inaksyonan, pwede niyang gawing deemed approved yung application mo. So if you have any grievance with any official of the government who is delaying your application with complete documents, pwede kang pumunta sa ARTA. So yun po yung sasabihin namin regarding that. Ayun, dito ho sa napag-uusapan ho na to, maraming makikinabang lalong-lalo na yung nasa business sector. Kasi ang ARTA din ikinakampanya yun yung Citizen Charter, kung di ako nagkakamali, Your Honor. No? At dito sa napag-uusapan natin sa ilalim ng Ease of Doing Business Law, ano ba ang obligasyon ng isang LGU sa mga aplikante at negosyante? No? Dito kasi sa usapin na to, dito sa takbo ho ng proseso, eto, naririnig ko rin sa mga negosyante. May mga pagkakataon bang legal at makatwiran para sa isang lokal na pamahalaan na hindi agad maglabas ng permit kahit kumpleto na yung kanilang dokumento? Well, we can't comment on the specifics of the case, pero when it comes to highly technical fields kasi, may extended deadlines for processing of those applications, even if they are complete. Mhm. But again, si Mayor, wala naman siyang hinold na kahit anong application na kompleto and nandun lahat ng documentary requirements. Mhm. Kasi nga, Your process Honor, of the- makasalabat ako sa iyo sa pagbabantay ko dito sa mga storya kung environmental issue may kaugnayan. Mahalaga ho yung permit system dito ho sa ating pong bansa, mga kaibigan. Hindi ho sapat yung simpleng aplikasyon lang. Kasi pagkakawari ko, Your Honor, correct me if I'm wrong, may mga prerequisite requirements gaya ng environmental clearance, zoning compliance, business permit, endorsement mula ho sa iba't ibang ahensya at iba pa hong mga regulatory conditions. Depende yan sa uri pa ng proyekto mo at lalo na ho sa kaso ho ng quarrying. Mas sensitibo at yung proseso ho dyan, mga kaibigan, na direktang may epekto ho sa kalikasan, kailangan ho ninyong maging aware dito. Sa usapin ho ng watershed areas, yung pong flood management at kaligtasan ng komunidad. Ano ba yung nagkulang dun sa prerequisite? well, we can't discuss kung ano yung specifically kulang. Mhm. But what we can say is pag kumpleto yung isang application, the mayor and the municipality will process it within the timelines provided by law. We can't discuss the specifics because of the the sub judice rule. Mhm. So yun po. Attorney Gerald, kapag ka ho quarry operations ang pinag-uusapan natin in general, papaano ho dapat timbangin ng isang lokal na opisyal yung pong economic development at environmental protection? Pagka ho ganito ho yung mga usapin, lalo na ho sa permit system. Mm-mm. Well, we have to remember na yung quarry hindi siya ordinaryong business, idol. Malaki yung impact niya sa environment. Kaya mas mabigat talaga ang requirements ng mga local government and ng LGU ng PORAC when it comes to this kind of business, when it comes to the quarry business or any business which has a huge impact on the environment. Mhm. Lalo na kasi there are certain constituents na nagrereklamo sa alikabok, etc. Mhm. May legal obligation ho ba ang isang mayor na magsagawa ho ng masusing pagsusuri kung may environmental concerns o public safety concerns na nakikita ho ang LGU? Yes I will po. answer may that. obligation. Yeah. I will answer Yes, that. Sorry, Attorney Arvino. Yeah. Talagang may obligation, Sir Paulo. Kaya nga po masusi yung maingat tayo sa pag-i-issue ng mga permits. Kasi embedded na yan doon sa role ng isang mayor Mhm. as the father of or the local chief executive to take care of
of all his people. Ibig sabihin people, constituents, environment and all. Hindi na kailangan niyang nasusulat na kung tatanungin mo may obligasyon, hindi nga lang obligasyon parang responsibilidad niya na sa bawat waking hour niya as mayor to Mhm. take care of the environment. Kaya kung tutuusin, masusi ang pag-evaluate nung mga permits namin. It's not just the quarry to other environmentally related businesses operating in Porac. Mahigpit talaga kami. Nagtatalaga pa nga kami dyan ng mga TWG, Mhm. pati ng mga technical working groups, pati we're heavy also on inspections, paulit-ulit na inspection hanggang di kami nasasatisfy. Kasi isang pagkakamali namin na malusutan kami at marilisan namin na merong pagkukulang doon sa dapat observation namin, pwedeng maging issue sa amin yan. Pwedeng maging accountability ulit ni Mayor yan. Kaya kung mapapansin nyo, the record speaks for itself dito sa mga recent, lalo na nung itong pagbalik natin kasi medyo kinapos tayo ng pagbalik. Alam mo naman Sir Paulo G, nung second term halos hindi nakapaghanap buhay si Mayor para sa Porac. Nagmadali kami na nung umupo kami ng third term, kung ano man yung mga pagkukulang lalo na sa permitting pati na rin dun sa inspection. Nagtalaga agad si Mayor ng working teams dyan para to personally inspect kasi hindi enough talaga Sir Paulo yung magsasubmit ng dokumento. Mhm. Hindi enough. Totoo lang. Doon tayo nagtatagal. Hindi enough. It does not stop. Just because you were able to comply documents and all, it will be parang they say that it's ministerial already for us to issue the permit. Mhm. Kung tutuusin, pag may sabit, hindi naman din ministerial, kaya pinapacheck pa rin namin yan. 'Di ba? Hindi siya strictly ministerial. Kanya nga po, Sir Paul, hindi po makapagsambit ng details si Attorney Gerard dito tungkol dito sa kaso na to kasi hini-hear na siya Mhm. So it will be improper for us to be discussing our merits before the public when the proper forum should be the sanggunian. Kaya we're also we're being also as out of respect also to the honorable body who's hearing the case now and dun sa aming complainant na nagrereklamo para madinig namin magbalitaktakan kami ng tamang complaint sa proper forum. Plus, i-emphasis ko ulit, Sir Paulo, medyo limited tayo dahil nga of the recent ruling ng aming guidance sa aming Supreme Court na pagka ang kaso ay nasa isang body already, although it's applicable only for a regular court, sub judice medyo limited kami. Yes, Pero naunawaan ko. Oh. Kaya ang ginagawa natin ngayon, nag-ano na lang tayo. Ang mas concern natin ngayon yung ma-propagate natin mapaintindi natin with your help sir sa publiko ano ba yung sitwasyon ni Mayor kasi syempre nagtataka sila bakit nawawala si Mayor. Oo, Where is Mayor? So sa madalit sabi dito sa usap natin ngayon, sa naunang press briefing ninyo, susunod naman si Mayor Jing Capel dito sa suspension order. At Opo. ngunit ano yung legal remedies natin kasi narinig ko nga yung punto ho ninyo na meron ho kayong gustong i-question lalong-lalo na ho dito ho sa usapin ho ng timeline. Opo, si Attorney RV, maybe you can discuss the 120 rule, no? Yes po. Well, Idol, to reiterate na natanggap yung formally notified si Mayor sa kaso na to noong December 12, 2025. Which under the local government code kasi, under section 63C of the local government code, proceedings against a local official dapat ma-terminate within 120 calendar days. So counting from December 12, that should have been April 11. Pero nag-motion for extension kasi si Mayor Jing ng isang beses to file his answer. And dagdag natin yung 15 days na yun, the deadline now adjusted for Mayor Jing's MOTEX is now April 26. So dapat by April 26, na-terminate na yung main proceedings. Pag na-terminate yung main proceedings, mata-terminate yung
um, prayer for preventive suspension kasi accessory lang naman yun sa main proceeding. Notwithstanding that, and without prejudice to his defenses, and purely out of great respect for the governor and the Honorable Sanggunian, uh, na, nag-step back si Mayor Jing para wala na ring question as to who is currently leading the municipality and para hindi ma-interrupt yung delivery ng ating serbisyo sa mga Poraqueños. Ayun, at dito ho sa napag-uusapan ho natin ngayon, lalong-lalo na ho yung mga, andyan, meron hong mga business transactions sa Porac. Malinaw, upon receiving, tatalima si Mayor Jing Capil dun ho sa suspension. Yes po, out of respect for the governor and the Sanggunian po. Panghuli ho, ano ho yung naisiparating ni Mayor Jing Capil sa mga residente ho ng Porac na maaring, sabihin ho natin, medyo, ayun nga, yung terminong naguguluhan sa magkakasunod ho na legal development? Well, they can rest assured na they're in good hands with Acting Mayor Jen. But yun nga po, medyo malungkot si Mayor Jing na na-interrupt ang kanyang pagbabalik. So, yun po. Ayun, dito ho sa ating pong mga followers, mga kaibigan, sisikapin ho natin bukas makalawa na makausap ho natin ng personal si Mayor Jing Capil dito ho sa mga isyong, opo, totoong may impact ba yan dyan sa economic development ng isang bayan? At paano naman, kumusta kaya yung mga stakeholder natin sa King Kapampangan, Pilasan, pagka ho yan, nilalasahang mabuti itong usapin na may kaugnayan ho sa ease of doing business. At opo, kailangan ho nating masundan itong mga ganito hong kwento. Lalong-lalo na ho ang akin, ako, Your Honor, ang amin, lalong-lalo na ho dito sa mga nag-aabang ho ng countryside development. Yung development, Paulo G, hindi lang yung nakapag-secure ka ng ECC, kaagad-agad mag-o-operate ka na. Hindi lang ho dun sa dokumentong papel. Kaya kung minsan, mga kaibigan, yun hong kumpas ng mga local chief executive, local leader ho natin, nakatutok ho sila dun sa actual, dun sa ground. Anong nangyayari? Diyan ho tayo maging mapanuri. At sa pagsubok ho na kung papaano pinatatakbo ng mga lokal na pamahalaan ang balanse sa pagitan ho ng negosyo, regulasyon at pangangalaga sa kalikasan, ito ho ang ating pong dapat bantayan. Habang hinihintay ho natin ang panig ho ng complainant at nito naman hong pamahalaang panlalawigan, isang bagay ang malinaw dito. Na ano yan, Paulo G? Sa usapin ho ng permit, worrying at public accountability, hindi ho sapat ang mabilis na sagot. Kailangan ho ng malinaw na proseso, matibay na ebidensya, at patas na panig sa lahat ng panig. Abak na balen, dakal po salamat. Abak na balen.